Hello mga subscribers, ito po si Modoro Magkenteng 2. Kasama ko si Jojo, kasama ni Ate Tina na pagmamaniya ko sa sakyan dito sa Malaga. So Jo, ano dito mo? Managan. Jo Managan, taga saan ka? Tabuna? Siya po ay taga Santa Cruz, Tabuna. So anong case na ito? Ito yung... Injury. Oo. Mga ilang taon na? Dalawa na. So almost yung sa buong may injury, yung kanyang right upper limb. Oo nga. Medyo magpito mas pasa natin. So bibigyan po natin siya ng basic tayo para medyo masan si Jojo. Jojo ano? Managan. Ito nga Jojo Managan. Siya po ay 50 years old. Kasawa? Ayun, siyempre. Shout out. Kasi mo shout out yan. Shout out. Nabatiin ka ba? Hindi mo shout out. Shout out sa mga asawa ko at anak ko. Ayan. Lahat ng mga taga Santa Cruz dyan, Managan. Managan. Managan, ma. Pa. Managan, plan. Sa nila, shout out. Pag-subscribe po si Modoro Magkenteng 2. Panood niyo po ito. So, we will make by Basic Cairo. Relax ka lang. So, ano yung problema? Ayan, o. Problema to, ha. Relax ka lang, relax. Okay. One. Okay. Relax lang. So, ito. Relax ka lang. Yun. Sabi ko sa'yo. Ayos ba? Oo. Pakiramdam mo? Medyo tumunog, di ba? Pasok? Hindi tumulong kami. Ganun ba? Ayun. Sarap. Sarap. Ang motor na. Yes, no? Meron daw, Jo. Ayos lang. Ito ang sir. Ha? Ito. Pero to. Ito, hirap pa to. So problema. May problema talaga to, King. Oo, may problema yan. Abad ka to. Kaya matagal talaga ng mga Abad ka to. Problema pala yan to. So, hindi siya maangat. Kaya nung okay naman, sabi na medyo matagal daw. Kaya dapat nagawa. Hindi naman natin talaga. Pero okay na. Kaya yan ni Sir Edwin, ito nga yung limalag ito. Ito, limalag ito. Kaya iba dito. Kapag yung unang dito, hindi ko lang. Unang. Bangon. Labas! So, kulang sa gusto. Mga subscribers. Yan. Makalive ka. Ayun pala. Bida na naman ako yun. Kaya makikita mo, Jo. I-spasa mo yan. No? Kaya pag mo ng Santa Cruz. Hindi na maka bro. Ha? Ako ang tukin yan. Nilasas natin eh. Hindi pwede bibigyan niya. Hindi ngayon. Bukas na nabigyan ka. Doon, di ka pa kumakain, ha? Ang pagkain doon, ano, yung sa shop, mga karne yun. High blood ka. Doon tayo sa fish. Ang dami. Grabe. Oo nga, ginanon. Sakit. Grabe. Yung moderate na ako. Ayun, tigas. Ayun. Ay, tumutunog to. Yun yung spasa mo. Baka naman may crack ang buto mo. Wala. So, na-extend na to, na-x-ray. Ang huling ano yan, yung ano nga yun, yung pinapansin yung MRI. Parang mas malinaw ang ano. Okay na yan. Hindi mo naiangat to, ha? Sa mga subscribers, hindi naiangat. Tingnan natin yung susunod natin gawin sa kanya kung mayroong tayo may itutuloy kay Jojo. Managan, no? Bang sa takot na buka. Siya po ay kaibigan ni King. Ayan. Panoorin sa YouTube ko, ako naman nanginginig kanina eh. Ngayon,
Yung mas talagang tapos niya na, papag kita, Jojo ha. Ako. Tapos! Kung subscribe ka, Jo ha. Ha? Ako nakasubscribe. Kaya kapag natin titignan ko nga yung ano mo, yung Followers. pero ikaw ba kung sakali pwede kang ano, halimbawa may gusto may magpapa sa isa nito. Service. Oo, mga 1 week, mag-uwi. Oo, pwede. Basta marami sila. Ha? Basta marami ha. Papalit mo to ha. Kailangan kasi marami ang Jo eh. Sa layo, di ba? Oo. Yung option number ha. Yan kami, hindi naman nagmamasahe sa akin, di ba yung mga bulag. Sa totoo lang, gusto ko ba, minsan meron talagang masaheng mabigat eh. Oo, may iba. Yung katulad na tumagal tayo, yun, kasi ano pa lang, tayo, hindi ayoko kasi Magulat ang ako tama. yung mabigat eh. Hindi therapy. Ito yung therapy. Minsan, di ba, kahit babae, Oo. minsan talagang hindi ano. Ibigat yung kamay nung hindi lumapad. Kaya kaya ito, dapat niya ata. Mga brad. Okay, okay lang, masabi mo eh. Pero kung sabihin mo nasasaktan ako na, yan yung una. Yan, palibasa, hindi ako sanay masahihin. Ako, bago lang ako, hindi na namin ko, lago to ka, panilaan, pag-isin ko eh. Ako nga. Na parang, sabi ko, parang ayaw, bago pa lang kasi ako minamasahe, ngayon lang eh. Pero kung masaya, hindi ako. Marami siyang siniset sa mga tawag dito. Yung ano? Yung mga stock. Oo. Oo, kasi malimit, minsan meron akong nagkakaroon ng mga kaibigan gano'n eh. Yung therapy, bro. Ito lang therapy. Kaya sila ko, wala naman ng therapy. Pag ganun-ganun lang, tapos babayad ako. Ito yung, bahay na lang. Kaya sinasa ulo ko na lang yung ginagawa. Kaya sila, yun dyan, pag nagkatama naman, hindi ko nagagawa. Yung therapy. Yung lang na pinapahid na ano, para ulit. Wala rin. Sa therapy, hindi naman ang niluting ganito. Hindi ganito. Hindi ka ano ang instrumento skills. Ito anong gawin eh. Just therapy ito. Yung bola, gagaling gano'n. Hindi ganito. Diba? Ha? Ayos ba? Nakabiro natin yung bero ko, pero talagang ano yun. Hindi nga sir, kung hindi ko ano, ayaw na ako eh. Yung una, ano ko eh, palibasa, hindi ako sanay. Hindi ako kasi sanay, di ba? Ito na kaya ito, pag gano'n, baka sinasakit na. Hindi. Tapos sinak lang ako. Hindi presya to ha. Siyempre, kung masasaktan ako, di ayaw na yun. Hindi sakit. Tapos yung magalong. Kaya ano siya eh, lagi siyang hinahanap ng mga kapatera. Mga session. Sarap pa yun. Oh, buti na lang, Jo. Diba? Oh. Ngayon lang to, bukas wala na naman. Huwag ka exercise. Ito ako na. Gagawin. Huwag no? Oh? Oh. Ano nga akin siya, gusto ko naman siya, buhat mo sa akin. Relax mo lang, relax mo lang. Hindi relax ha. Wala, one. Oh. Oh. Diba? Kaso nga sir, ang problema, ngayon lang to. Oo nga, yan. Hindi kayo madama talaga na susundan. Ha? Ano? Kunting-kunti lang ito. Sir, kailan ba dadayo yung bayo mo doon? Eh, ano yan eh.
eh. Maraming commitment doon sa Pampanga eh. Hindi kasi, ano kung bakit? Siyempre kahit mga hanggang 5 magpapatherapy sample, di ba? Pero may gasto sila, siyempre dadahin. Oo. Sasample lang nila to. Pag nagustuhan nila, o di may schedule sila. Kung bawa tuwing 2 araw siyang doon, di ba? Oo. Pwede naman mag-stay sa amin yan. Kaya lang, marami siyang schedule na. Oo. Marami nagpapaano sa kanya eh. Papamagani. Sikat dyan doon sa Pampanga sa Porak. Porak ba, Bel? Ano yan? Right, kapanda ka. Ano? Wala mo na. Yung malinaw, masarap. Masarap ito yung mag-isipat. Kaya kailangan mag-isipat. Hawak mo to. Hawak mo. Isa. Ganda lang. Sige. So, sabu-sabu yan, ha? Okay. Hawak mo ulit. Hold. Taas. Hawak mo. Okay. 10, ha? Ikot. 10, ha? Reverse. 10. Yan ang gagawin mo, okay? Sinilagin ka. Ha? Tapos nun, Yung una, sige, sige. kaya Gagawin mo yan. Oo. Oo, 10. Ikot. sunod. Oo. Reverse, 10 yan. Okay, tapos, Tapos yan. Pa. Yun. Ha? Ha? Ay. Hindi. Huwag mong gagawin yun. Hindi pa kayo, di ba? Kaya mo na. Okay. Huwag mong gagawin yan. Sabas yan. So, ipopost ko na po yung kay Jojo since na may talagang napakatuloy po ng spasm niya through shoulder blade. Siya po ay niruwan ko ng mga konting basic exercise warm-up to continue yung kanyang range of motion sa kanyang right upper limb. Tinatawag na kanyang kanang braso. Yan. Shoulder blade. Yan. So, sa uli po, ito po si Mabay Kevin at si Jojo Banagan ng Santa Cruz, Manila. At ito po si Kevin. Okay. Hi po! Don't forget to subscribe, like, and share. Yeah, palit lang daw ng pwesto. May magpa-park. Oo, sige. Dun sa ano. Ngayon. teka lang ha. Naka-vlog sa'yo. Sandali lang ha. Hanggang sa muli po. Please subscribe my YouTube channel. Yan po sa Santa Cruz, Laguna. Neng! Toy, may kain Subscribe ba po mo? kami ni Meron dito. Jojo Banagan. Saka may God bless po. Kumakain pa ba kayo doon? Wala, tapos lang ano. Wala naman kami. Yo. Okay. Yung ano. Thank you. Pumunta naman si